Augustin. Augustin. Sino kasabay mo? Ariel. Ryan. Ilan taon ka na? Nakitipo. Ano handa mo? Pansit Canton. Tong. Ano pa? Pandesal. Pandesal. Ano pa? Cake. Ten. Anong cake mo? Tara. Saan bibilin? Tira. Ako. Anong ice cream mo? Ube. Tsaka, Palitanto. ano pa? May apa? Apo. Ano pa? Pandesal. Apo. May soft drinks ka ba? Turun. Hindi, Ano? juice lang. Sesto. Dito pa. Sesto. Sino ba? Sino, ano mo, bisita mo? Sarong. Isa lang. Isa lang? Paano kami ni Tita Ani? Si Lolo. Hindi mo Ano? kami imbitahan? Di ba may balloon pa na? Ay, may balon ba pala? Saan? Bibili Ni kami. Tita Ani. Saan? National. Saan? SM. Saan yun? Diala. Glorieta. Saan lapit yun? Dapat office niya. Saan yun? Dun, building. Saan yun? Dun. Yala. Saan layo? Lapit lang. Lapit Glorieta. Saan? Bilisan mo, ano pang handa mo? Kwek-kwek. Apo. Turon. Chicken. Yung kwek-kwek? Ano? Ano man ay yung quick-quick. Mami na lang. Eh, chicken. Fishball. Apo. Fishball? Apo. Chicken, chicken. Chicken. Ano? Nana, ito ko po. Dahan-dahan lang, baka mahulog ka. Jordan mo? Laki mo na. Huh? Pumapayat siya, no? Tumataas. Payat ba yun? Mapayat ba yun?